Motorized pop-up selfie camera for 7,490 pesos. Yo guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. So ito yung pinakaunang Infinix phone natin dito sa channel. Mga budget phones din ang ginagawa nila, usually below 10,000 pesos. At ito yung isa sa mga pinaka-latest, ang Infinix S5 Pro. So sa loob ng box, makikita ka agad natin yung phone, SIM ejector pin, screen protector, documentations pero walang user's manual, clear jelly case, micro USB cable. So yes, naka micro USB port pa rin itong S5 Pro. Meron din tayong earphones at isang maliit na 10-watt charger. Now thumbs up sa paglagay ng earphones pero hindi ko alam kung bakit hindi pa in-install ng Infinix yung screen protector. Dapat sila na ang maglagay niyan. Madali lang kasing magtanggal, ang mahirap yung magkabit. At isa pa, wala ring nabanggit ang Infinix kung meron ba tong Corning Gorilla Glass protection, so I highly recommend na ilagay kaagad natin yung screen protector pagkabili natin. Now syempre, inaasahan na rin natin sa ganitong presyo yung plastic back at plastic frame. Maganda yung design pero wala namang kakaiba dito. Meron tayong vertically aligned na camera setup, fingerprint scanner, Infinix logo, at dito sa baba makakakita tayo ng maliit na letter S at designed by Infinix. Malaking phone itong S5 Pro so medyo mahirap gamitin gamit lang ang isang kamay. Pero manipis lang to at buti na lang medyo binabaan nila yung buttons kaya madali lang abutin. Pwede tayong maglagay dito ng dalawang SIM cards at may dedicated slot din para sa isang micro SD card. Malakas yung speaker pero sa totoo lang may pagkasabog kapag nakatodo yung volume at hindi rin ganun kadetalyado. Okay naman for gaming or watching movies. Pero kung makikinig tayo sa music, mas okay kung gagamitin na lang natin yung earphones na kasama sa package. Mali din yung placement, dapat nasa kanan yung speaker dahil kapag andito sa kaliwa, mas madali itong matatakpan ng kamay natin kapag naka-landscape mode. Quick solution, baliktarin na lang natin para hindi basta-basta matakpan. Mabilis naman yung fingerprint scanner at pati na rin yung face unlock, pero hindi ko pa rin ire-recommend na gamitin natin yung face unlock sa mga phones na merong pop-up selfie camera para hindi laging bukas-sara. Hindi pa ako makakapagsalita tungkol sa durability ng pop-up selfie camera nitong S5 Pro dahil ilang araw ko pa lang to nagagamit. Ang masasabi ko lang andyan pa rin yung chance na masira to agad kapag laging bukas-sara dahil nga sa mga moving parts. Now punta naman tayo sa pinakamalaking benefit nitong pop-up selfie cam at yan ay ang full screen display. Meron tayo ditong 6.53 inches IPS LCD at 1080p resolution. Usually may notch yung mga phone sa ganitong price point. Bihira lang yung may punch hole design pero mas bihira itong may full screen display. Kung hindi ako nagkakamali, ito na yung pinakamurang phone na may full screen display dito sa Pilipinas. At sa loob-loob ko nung hindi ko pa ito nagagamit, baka full screen nga pero pangit naman yung quality. Pero hindi, maganda ang display nitong S5 Pro para sa presyo niya. Sharp at maganda ang kulay, hindi pixelated tignan. Hindi ganong kaliwanag pero sapat pa rin naman para magamit natin outdoors. Wag lang talaga yung tapat na tapat sa araw. Okay na okay to pag nanonood tayo ng videos dahil walang sagabal na notch or punch hole cutout at hindi rin gaanong makapal yung bezels. Gamit natin dito yung almost 2-year-old na processor na MediaTek Helio P35. Pero hindi porkit outdated na to hindi na nito kayang i-handle yung mga apps na ginagamit natin for our day-to-day tasks. Ang totoo niyan, bihira lang ako maka-encounter ng lags kapag ginagamit ko to pang social media. Wala ring problema kahit mag-open ako ng multiple apps dahil 6GB naman yung RAM natin dito. Yun nga lang, hindi ganun kaganda yung performance sa gaming. Sa Call of Duty Mobile hanggang low settings at medium frame rates lang. Wala namang problema at nalalaro ko ng maayos yung game. Sa Mobile Legends meron tayong high settings at HFR. Yun nga lang, mahahalata talaga natin na hindi tayo umaabot sa 60fps. Masasabi ko namang playable at hindi naman sobrang lag. Pero may mga phone sa ganitong price na may mas magandang gaming performance kumpara dito. Medyo umiinit din kapag matagal na tayo naglalaro, pero hindi naman sobra at hindi rin naman ako naka-encounter ng thermal throttling. Pag-usapan naman natin yung battery life, meron tong 4,000 mAh battery na medyo mas mababa kumpara sa ibang mga budget phones ngayon. Usually kasi 5,000 mAh na yung nakikita natin kahit na sa mga entry-level phones. So hindi ito yung phone na tatagal sa akin ng 2 araw, pero siguradong tatagal ng 1 buong araw o higit pa, depende sa kung papaano natin ginagamit yung phone.
Pagdating naman sa charging time, 3 hours and 20 minutes ang inabot from 0 to 100%. Medyo matagal pero sa totoo lang, ganito din naman yung charging time na nakukuha natin sa ibang mga phones at this price point. XOS 6.0 ang gamit nating skin on top of Android 10. Sariling skin yan ng Infinix at kumpleto naman sa features. Dark mode, swipe navigation gestures, sidebar, double tap to unlock at meron ding game mode. Ang dami nga lang ads sa notifications, sa cards, sa app drawer, sa lock screen, nagkala talaga yung mga ads dito. Yung iba naman pwede nating i-disable sa settings at yung mga bloatwares pwede rin nating i-uninstall. Personally, gagamitan ko pa rin to ng Nova Launcher pero overall wala naman akong nakitang major issues dito sa XOS skin ng Infinix. Okay naman to lalong-lalo na kung paglalaanan natin ng time para i-customize at i-disable yung mga features na hindi natin gusto. Yung ads nga lang talaga ang medyo annoying. Okay lang sa akin yung ads sa app drawer, sa cards at pagkatapos mag-install ng apps pero sana tanggalin nyo yung ads sa notifications. Hindi kasi maganda yung nakakatanggap kami ng notifications para lang sa mga advertisements. Dito naman tayo sa camera, meron tayong 48 megapixel main shooter, 2 megapixel depth sensor, at isang QVGA low light camera sensor. Maganda yung mga nakuha nating photos gamit itong S5 Pro, sharp and detailed lalo na sa mga outdoor shots. Yes, pansin pa rin talaga na pang entry level phone yung quality, pero good enough na to kung pang post lang naman sa social media. Walang night mode itong S5 Pro pero decent naman yung image quality kahit na madilim. Detalyado at natural din ang kulay dito sa 40 megapixel front-facing camera. At para naman sa videos, pwede tayong mag-record hanggang 1080p at 30fps. Maganda yung quality pero kung mapapansin nyo, wala tayong kahit anong stabilization dito. So for 7,490 pesos, yes, magandang phone itong Infinix S5 Pro. Maganda yung camera for the price, may decent na battery life, at malaking bagay din yung 6GB na RAM at 128GB na internal storage. Nakikita ko rin to as a great budget phone for media consumption dahil nga sa full screen display at 1080p resolution. Pero kung gaming phone ang hanap mo sa ganitong presyo, mas okay yung mga phones na merong MediaTek Helio G70 or G80 na chipset. Makakapaglaro pa rin naman tayo ng mga games dito, hindi lang talaga ganun ka-smooth. Sana lang din tinaasan pa ng konti yung brightness, konting bawas sa ads at kahit dual camera setup lang, basta ultra-wide yung isa. Alright guys, yun lang muna para sa ngayon. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!